ang radyo ng simbahan. Ave Maria, gratia plena, isang mapagpalang hapon po mga kapanalig. Naway uh, dumating sa inyo ang programang ito, kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Ito po si Tatang Larry Lamco Malyari sa programang Apologetika. Ipagpatuloy po nating pag-aralan isa buhay at ipagtanggol ang ating pananampalataya. Sa araw na ito, ay uh, hindi po natin makakasama si Brother Marco dahil mayroon po siyang mahalagang lakad. At uh, siyempre po, bago tayo pumunta sa ating talakayan, uh, nais ko pong batiin ng isang maligayang-maligayang kaarawan si Inang Turing de los Santos. Yan, dyan po sa Bulacan. Happy birthday po Inang, God bless you po. At uh, kumusta po sa pamilya de los Santos, dyan po sa Bulacan. Okay. So, mamaya po tutuloy natin yung ating ibang mga pagbati sa ating mga kaibigan at mga tagapakinig. Ngayon po ay dadako po tayo sa ating uh, paksang tatalakayin. Alam po ninyo mga kapanalig, ang apat na aral o dogma ng Simbahang Katolika na ukol po sa ating mahal na Inang Berheng Maria ay uh, hindi nakakaligtas sa pag-atake mula po sa iba't ibang mga sekta ng pananampalataya. Ano-ano po ba yung mga dogmong yun o yung opisyal na aral ng ating simbahan? Ito po yung uh, ever virgin, yung perpetual virginity. Nandyan din po yung immaculate conception, yung assumption. At yung tinatawag pong kytokos o Mary, Mother of God. Alam po ninyo, ang mga pag-ataking ito sa mga aral na ito ng uh, simbahan katolika ay hindi na po bagong bagay. Nung unang panahon pa, nasagot na po ito ng ating inang simbahan. Pero hanggang ngayon, narito pa rin tayo, pilit na nagpapaliwanag at nagpapaunawa doon sa mga kaibayon natin sa pananampalataya. Sapagkat hindi po sila tumitigil, hindi nila gustong unawain yung mga paliwanag na ginagawa natin. Alam po ninyo kung magbabalik tanaw po tayo sa kasaysayan, ang pagkadyos po at pagkatao ng ating Panginoong Heso Kristo ay matagal nang tinutuligsa, yung ay binanggit ko kanina, ng mga heretiko. Kaya nga, mula pa noong unang panahon, mga kapanalig, nagpapaliwanag na ang simbahan. Sapagkat pinaninindigan po ng simbahan, ang kanyang aral na si Maria ay tinatawag na Tsutokos o ina ng Diyos. Subalit, yung pagkilala natin kay Mama Mary bilang ina ng Diyos, hindi po nangangahulugang si Maria ay isang Diyosa. Na si Maria na ating ina ay sinasamba natin. Hindi po. Ito po ay bilang pagkilala sa kanya at pagbibigay galang. Bakit? Sapagkat siya ay kabahagi sa gawaing pagliligtas ng Diyos para sa ating mga kaluluwa. Huwag po nating kalilimutan yan, mga kapanalig. Kaya gayon na lamang po ang pagsinta, ang paggalang, ang pagpipitagan ng mga Kristiyano Katoliko sa ina ng ating Panginoong Heso Kristo sa banal na kasulatan po, inilalahad na dapat ituro na si Heso Kristo ay naging tao. No? Kasi kapag ang naging laman ng isipan natin, si Kristo ay tao lang, ay natural, mali nga ang aral ng simbahan. Na si Mama Mary, ang ating nanay, ay tawaging Chutokos o Mother of God. Kaya nga po, mga kapanalig, ang terminong naging tao, naging tao, unawain po natin yon ay nagpapatibay na si Jesus, ang ating Panginoon, sa pagiging tao ay merong pinagmulan. So, basahin po natin ang nakasulat sa aklat ng Juan, Kabanata 1, Talata 1, 14. Pakinggan po ninyo, mga kapanalig. Sa pasimulay, naroon na ang salita kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos sa 14. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang bugtong na anak. Mga kapanalig, ang ating Panginoong Isokristo po, ayon sa ating binasa, ay tunay na umiiral na Diyos na naging tao. Huwag po natin kalilimutan yon. Bakit kailangan na siya ay maging tao? Ang ating Panginoong Isokristo po ay nakipamuhay sa atin. Yan po ay mababasa natin sa Pilipos 2.7. Tatandaan po natin, ang Diyos po ay Espiritu. So, upang makapamuhay ang ating Panginoong Hesus sa sangkatauhan, hindi naman siya pwedeng pumunta rito na Espiritu. Hindi siya makikita ng tao. Kaya kinailangan niyang magkatawang tao. Ibinunyag ng Biblia na ang sino mang magturo na si Kristo ay hindi naging tao ay kikilalaning mandaraya at Antikristo. Ano po ba ang patunay na Antikristo ang mga nagtuturo na si Kristo ay tao lang at inaalis yung salitang naging tao. Basahin po natin sa aklat po ng ikalawang Juan kabanata 1 talatang 7 pakinggan ninyo. Sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mga mandaraya mga taong hindi nagpapahayag na si Hesukristo ay naging tao ang gayong mga tao ay mandaraya at antikristo eh alam po niyo mga kapanalig katulad nga ng binanggit ko kanina hindi na bagong bagay ito eh no sa modernong panahon yung pagsulpot po ng iba't ibang mga sektang umaatake sa aral na ito yung tinatawag na tutokos, hindi na po ito bago eh. Alam po ninyo, merong isang nagsabi, Let no man call Mary Teotokos or Mother of God. Bakit daw po hindi pwedeng tawagin si Maria na ina ng Diyos? For Mary was only a woman and God cannot born of a woman. So papaano daw po naging ina ng Diyos si Maria gayong ang Diyos ay walang pinagmulan. Ayon sa kanila, hindi maaaring maging ina ng Diyos si Maria sapagkat siya nilalang lamang ng Diyos. Papaan ikang magiging ina ng manglilikha ang kanyang nilikha. Ito po ang naging argumentong tinindigan ni Nestorius. No? Sino po si Nestorius? Siya po ang patriarka ng Constantinople. Eh kailan po ba umiral o nabuhay itong sinistoryo? ay eh, baka bago lang itong kasama ng mga sektang sulpot na umaatake sa atin tungkol sa Chutokos. Ito pong sinistoryo ay nabuhay noong taong 386 hanggang 451 B.C. Ay napakatagal na po nito mga kapanalig. No? hindi na napakalayo na po sa panahon natin ito. Iginigit po ni Nestorius na hindi maaring tawaging Mother of God o Tiyotoko si Maria sa halip ay dapat daw tawagin lang na Christotokos o Mother of Christ. Hindi daw dapat Mother of God dahil ang persona na may kalikasang tao lamang daw ni Kristo ang isinilang ni Maria at hindi kasama ang kalikasan ng pagkadyos. Eh, alam po ninyo, ang heretiko at maling uh, aral na ito ni Nestorius ay uh, sinalag. no? Kinontra talaga ito ni San Sirilo, ang patriarka ng Alexandria. Itong si Sirilo o si Cyril ay nabuhay po o umiral noong 374 hanggang 444 BC. Okay. O AD rather, sorry po ah. AD. Ngayon, ayon po sa paniwala ni Nestorius, uulitin ko, ang isinilang po ng ating mahal na inang Birhing Maria ay tao lang hindi po kasama yung kalikasan ng pagiging Diyos. Hindi magkasama. Pero ipinaliwanag po ni Cyril, no? ni San Cyrilo ng Alexandria, ang pagkajos ni Kristo at ang pagiging tao ay magkasama ng isilang ni Maria ang ating Panginoon. Dahil dito, ang ikatlong konsilyo ng ikimuaniko ng Epeso noong 300 o oh, 431 AD ay nagdeklara ng pagbubunyi na si Maria ay totoo at dapat kilalanin na ina ng Diyos sa pamamagitan ng paglilihin niya sa kanyang sinapupunan sa anak ng Diyos ina ng Diyos hindi nagmula sa kanya ang pagkadyos ng berbo. So, tandaan po natin, si Maria tinatawag nating ina ng Diyos, subalit yung pagkadyos ng ating Panginoong Hesus ay hindi po nagsimula sa kanyang ina. Kundi ito po ay nagbuhat sa katawang banal na may kaluluwa, may isip na umanib sa persona ng berbo o yung pagiging tao. Kaya sinasabing ang berbo ay sumilang ayon sa laman. So, ito po ay itinuturo ng ating katikismo bilang 466. So, mga kapanalig, lilinawin ko po. Para mapatunayan natin na si Maria, na ina ni Jesus, ay mother of God, kailangan ma-establish natin na si Jesus na kanyang pinangang, uh, isinilang o ipinanganak ay just na totoo at taong, totoo. Siyempre po. Sa ating pong papawid ngayon, kasama po natin sa ating uh, technical side si uh, brother Clinton Sabilio. Ayan. At sa ating PA po, nandyan po si Sister Chesa Cabrera at nandyan pa si Romar Bedo. Okay. So, mga kapanalig, uh, ulitin ko po, hindi po natin nakasama ngayon si brother uh, Marco Evangelista at mayroon po siyang mahalagang lakad. So, itutuloy po natin yung ating pinag-uusapan. Alam po ninyo, sa pagpapalalim po ng paksang ito, nararapat na ipaliwanag o pag-aralan natin ang tungkol sa Diyos upang lubusan nating maunawaan kung papaano at bakit tinatawag o kinikilala ng mga Kristiyano-Katoliko si Mama Mary bilang Mother of God o Teutokos. Una po sa lahat, ito ang pinaka-importante. Dito nagkakaroon ng problema eh. No? Dapat nating maunawaan at malaman na ang Diyos po ay binubuo ng tatlong persona. Lilinawin ko po, hindi ko po sinabing tatlo ang Diyos. Ang Diyos ay iisa, subalit ito, siya, ay binubuo ng tatlong persona. Ang Ama, ang anak at ang Espiritu Santo. Sila'y tatlo po mga kapanalig, ngunit iisa sa kalikasan ng pagkadyos. Ang ama ay iba sa anak at Espiritu Santo. Ang anak ay iba rin sa ama at Espiritu Santo. Gayon din ang Espiritu Santo. Ito'y iba sa ama at sa anak. Ngunit sila, silang tatlo na persona ay iisa sa pagkadyos. Ito po ay napag-aralan na natin sa mga nagdaan nating uh, pag-aaral, talakayan, ano? yung Holy Trinity. Ang pananampalatayang ito po ng Iglesia Katolika ay hindi nauunawaan ng ilang protestanting dominasyon o yung mga sekta. Marami rin naman ang nag-aakala, eh, pag sinabi nating akala, mali eh, di ba? Marami ang nag-aakala na ang ama ay siya rin pumanaog sa lupa at naging anak. Ang anak, mula sa kanyang pag-akyat sa langit, ay bumaba sa lupa bilang Espiritu Santo. G ganito naman po yung turo ni Ginoong Apolo Kibuloy ng Dabaw na nagtatag ng Kingdom of Jesus Christ na nagpapakilala ng kanyang sarili na bagong Kristo o appointed son of God. Alam po ninyo mga kapanalig, maling-mali ang paniniwalang ito. Maliwanag po ang deklarasyon ng ating Panginoong Heso Kristo. Isusugo niya ang Espiritu Santo mula sa Ama klaro na magkahiwalay ang pag-iral ng persona ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Para lubos nating maunawaan yung nabanggit ko na sinabi ni Jesus na ating Panginoon na isusugo kong Espiritu Santo mula sa Ama, e basahin po natin ang Kabanata 15 at Talatang 26 sa Aklat po ng Juan. Ganito po ang nakasulat. Ngunit ang patnubay ang Espiritu ng Katotohanan, ang pagparito mula sa Ama, o ay paparito mula sa Ama, susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama at siya ang magpapatutoo tungkol sa akin. So mga kapanalig, ang paniniwalang ang Ama ay siya anak na pumanaog sa lupa at ang anak ay muling bumaba sa lupa bilang Espiritu Santo. Ito po ay lihis sa katotohanan. Katulad nga po ng binigay nating halimbawa. Ah, yung turo nga po nitong si Pastor Apollo si Kibuloy ng Dabaw, no, yung founder ng Kingdom of Jesus Christ. Alam niyo po, ang turo ni Apollo Kibuloy, ang ama daw bumaba. At ito nga ang naging Kristo. Kaya daw bumaba ang ama para sa kaligtasan ng tao. Ang problema, ang, ang Kristo na ito ay hindi raw tinanggap mismo ng kanyang bayan. Totoo naman po yun, no? ang mga Israelita o ang mga Hudyo. Kaya umakyat daw ang ama, bumalik sa langit, nabigo, at walang naiproduce na magmamana ng kaharian ng langit. Kaya inappoint siya ng ama. Sino yung amang tinutukoy ni Kibuloy? Ang amang tinutukoy ni Kibuloy, ito rin ang Kristo. nang bumaba sa lupa, Kristo nang umakit sa langit, ama. Oh, dahil umakit na sa langit ang ama, para daw magpatuloy ang kaligtasan, siya ang bagong appointed son of God. Yan po mga kapanalig ay eh, uh, itong susunod na linggo, tatalakayin po natin yan doon sa ating uh, social media channel, yung Tatang Lari TV. No, hanapin niyo po sa YouTube, Tatang Lari TV. Yan po yung first episode natin do sa launching natin nung ating uh, Tatang lari TV sa YouTube. Hanapin nyo po, type nyo lang Tatang Larry TV, mag-subscribe uh, po kayo. Kaya, babalik tayo do sa ating pinag-uusapan. Ang binibigyan po natin ng emphasis dito, dapat maunawaan natin na magkaiba po ang ama, ang anak, at ang Espiritu Santo. Sapagkat kung hindi natin mauunawaan yung tinatawag na Holy Trinity, ay hindi nga natin mauunawaan yung aral at sinasampalatayanan ng mga Kristiyano Katolika o Katoliko na Mother of God o Chutokos. So, malinaw po yan. Nililinaw natin ang bagay na ito upang maunawaan natin kung paano naging ina ng Diyos si Maria. Kanino sa tatlong persona naging ina ng Diyos si Maria? 'Yon, ito marahil ang nararapat na tanong upang higit na maliwanagan natin ang paksang ito. Tulad po ng ipinauna ng Diyos o ng banal na kasulatan, ang Diyos ay binubuo po ng tatlong persona. Sa tatlo, ang ikalawang persona po ay ang anak, ang ating Panginoong Heso Kristo, siya lamang ang isinilang ni Mama Mary. Nabanggit ko na po kanina, <coughs> excuse me po, nabanggit ko na po kanina, iisa ang Diyos na may tatlong persona, Ama, Anak, Espiritu Santo. Ang Ama, Diyos, ang Anak, Diyos, ang Espiritu Santo, Diyos. Sila ay iisa sa pagka-Diyos. Iisang Diyos na may tatlong persona. Kaya, nang tinawag natin si Mama Mary, na natin si Mama Mary na Teotokos of Mother of God, ang tinutukoy po nating Diyos na ipinanganak ni Mama Mary ay ang second person o ang ikalawang persona ang ating Panginoong Heso Kristo hindi po ang Ama at hindi ang Espiritu Santo. Sila po ay magkakahiwalay na persona. Basahin po natin ang nakasulat sa Aklat ng Lukas, Kabanata 1, Talatang 30, 32, 34, at 35. Ganito po ang sinasabi. Kaya't sinabi ng Anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Sino po yung tinutukoy dito na nalulugod kay Maria? Na ang ginamit na termino ay Diyos, ito po ang Ama. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. So, dalawa na po yung nababanggit, ano? Ang Ama at si Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan ng ama. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Paanong mangyayari ito? Gayong ako'y dalaga. Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, Bababa ba sa iyo ang Espiritu Santo at liliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. So nakita na po ninyo, dito sa pag-uusap na ito ng Anghel, ni Anghel Gabriel at ni Mama Mary, meron tatlong pangunahing uh, ano ba pwede natin gamitin termino rito. Kung baga sa kwento, personalidad eh, no? Binanggit dito ang Diyos, ang kataas-taasan, binanggit ang anak, at binanggit ang Espiritu Santo. Ito yung pagpapakita na umiiral ang Holy Trinity. Alam po ninyo, nagkaroon lamang ng kaguluhan sa pag-iisip ang pagiging ina ng Diyos ni Maria dahil hindi muna pinag-aralan ang pagkakaiba ng tatlong persona ng Diyos. Ganon kasimple lang po. Marami ang nag-aakala na ang tinutukoy na Diyos na anak ni Maria ay ang Ama o dili kaya ay ang Espiritu Santo ang ganitong paniniwala po ay mali. Gayon din naman, marami ang hindi naniniwala na mayroong tatlong persona ang Diyos. Sapagkat wala di umano o wala umano nga nasusulat sa Biblia hinggil sa salitang ito. Ngayon, ang tanong natin, totoo bang walang Santissima Trinidad o Holy Trinity sa Biblia? So hayaan po natin Biblia ang sumagot. Sa aklat po ng Mateo 28.19, ganito po ang sinasabi. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Maliwanag po ang ipinakilalang ito ng Panginoong Hesus noong kanyang pahayuin ang kanyang mga alagad. Malinaw po ang sabi, bautismuhan ang mga tao sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So, anong maaaring itawag sa tatlong ito? Hindi po ba Trinidad? Three. Tatlo. Ang ibig sabihin noon, ang tatlong ito ay magkakahiwalay na persona. Ngayon, Trinity. E eh din sabi nila, wala namang Holy Trinity sa Biblia eh. Tanungin po natin, kayo na po, kayo na ang sumagot. Ang ama po ba banal? Of course, di ba? Banal. Tama. Si Jesus po ba ay banal? Ang anak? Siyempre po, banal. Ang Espiritu Santo ba ay banal? Tama, banal. So kung ang ama ay banal, ang anak ay banal, ang espiritu ay banal. Sa makatwid, ang tatlong ito ay banal. Tatlong banal. Kung isasalin sa angkop na termino sa wikang Ingles, ito ay Holy Trinity. Sa wikang Kasnila po ay Santissima Trinidad at sa wikang Pilipino po ay banal na San Tatlo. Sa makatwid, totoo pong may Santissima Trinidad sa Biblia napilit pilit itinatanggi at ibinabaloktot ng mga bulaang tagapagturo mula sa iba't ibang sekta ng pananampalataya. Tatandaan po natin mga kapanalig, bagamat walang eksaktong termino per se ng Santisima Trinidad na makikita sa Biblia, maraming mga talata sa banal na kasulatan na nagpapakita at sumusuporta sa diwa ng Santissima Trinidad o Holy Trinity. Magbigay lang po tayo ng ilang example. Halimbawa, sa Lucas 1.35, Marcos 1.9-11, Mateo 28.19, Gawa 2.32, Hanggang 33, Sudas 120 21, Unang Pedro 1, hanggang 2, at marami pa pong iba. Maraming maraming salamat po mga kapanalig sa patuloy na uh, pagtunghay po ninyo dito sa ating uh, programang Apologetika. sa pangalan po ni Brother Marco C. Evangelista ito po si Tatang Larry Lanto Malyari. of course kasama pa rin natin sa ating uh, programa si Prater Louie Peña Piel Hermosa at siyempre po si Brother Jose Santos Jr at uh, si Jose Corilla at kasama rin natin of course si Kuya Marlon Asuelo ayan, so salamat po sa patuloy na pagsubaybay nyo sa ating programa, ito po ang inyong abang lingkod, Tatang Larry Lamco Malyari, at katulad po lang binanggit ko po kanina ah, sana po supportahan niyo po yung aking inuumpisahang ah, binubuo, actually binubuo na TV ah, ah, YouTube ah, channel rather, ang Tatang Larry TV no, itype niyo lang po sa YouTube Larry TV. At ito, may awa ang Diyos, by next week po, uh, magsisimula na po tayo dun sa ating first episode. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, tutuloy na po natin yung ating uh, pinag-uusapan mga kapanalig. So, katulad ng binanggit ko po kanina, napaka-kontrobersyal ng dogma ng simbahan na tinatawag na or Mary Mother of God. Bakit ito naging kontrobersyal? Bakit hindi ito maunawaan ng mga hindi nating kapananampalataya? Dahil nga po, kapag sinabi nating Mary Mother of God, dalawa agad yung kanilang pag-atake. Una, lumalabas daw na si Maria ay Diyos na sinasamba natin. Kasi pag tinawag daw natin si Maria na Mary Mother of God, lalabas na si Kristo, ipinanganak na Diyos, ang nanay Diyos. Eh hindi po ganun 'yon, no? Mali po 'yon. Ah, shout out po sa Net of Columbus. Nako, naka-Messenger po kayo. Sorry po. I-ano niyo lang po i type nyo sa page. Okay. So, mga kapanalig, katulad nga po ng aking binabanggit dito nagkakalituhan doon sa mga previous na sa, sa nauna nating tinatalakay. Kapag sinabi nating Mother of God, paano ipapanganak ni Maria ang Diyos? Parang yung katwiran noon ni Nestorius Chaplin, ano, hindi pwedeng ipanganak ng lum, ng ng, ng, ng nilika uh, nilikha ang manlilikha. Lilinawin po natin. Kaya natin tinatawag si Mama Mary na Mother of God, hindi dahil sa Ama o sa Espiritu Santo ang kanyang sinilang. Bagamat tinatawag natin siyang ina ng Diyos, hindi nila nauunawaan na ang isang Diyos ay may tatlong persona. At ang ipinanganak ni Mama Mary na iisang Diyos na may tatlong persona, yung persona ng Diyos na nagkatawang tao, Sino po ba yung persona ng Diyos na nagkatawang tao? Hindi naman ang Ama. Hindi ang Espiritu Santo. Sino po? Ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya siya po, nang isilang ni Mama Mary, ang tunay na Diyos ay nagkatawang tao. So, malinaw po yan, mga kapanalig. Ang isinilang po ni Mama Mary ay ang, ang ikalawang persona. Hindi po ang Ama o ang Espiritu Santo. Kaya itinuturo po ng katisismo ng Iglesia Katolika number 481 na kay Heso Kristo ang dalawang kalikasan pagka-Diyos at pagkatao magkaugnay at magkaisa sa persona ng anak ng Diyos ang aral na ito ng Santa Iglesia Katolika ay tinatawag na hypostatic union na technical term ng Christian theology upang ilarawan ang dalawang kalikasang umiiral kay Jesus sa kanyang iisang persona, one hypostasis. Ito ay ang ito ay may biblical na batayan. Basahin po natin. Ganito po ang nakasulat sa aklat ng Roman 9:5 Abraham, Isaac and Jacob are their ancestors, and Christ himself was an Israelite as far as his human nature is concerned. And he is God, the one who rules over everything and is worthy God eternal praise. Amen. So, katulad nga po ng binabanggit ko, para mapatunayan si Maria ay ina ng Diyos, dapat patunayan ang diti o yung pagkadyos at pagiging tao ng ating Panginoong Heso Kristo. Sabi nga sa Roman 9.5, yung binasa natin sa wikang Tagalog, sila'y nagmula sa mga patriarka at sa kanilang lahi nagmula ang Kristo na siya'y naging tao. Siya na Diyos na kataas-taasan na pinapupurihan. Amen. Yan. So mga kapanalig, ang isinilang po ni Mama Mary ayon po sa dogma ng simbahang katolika ay ang ikalawang persona. Uulitin ko, ang ikalawang persona na nagtataglay po ng dalawang kalikasan. Si Jesus po ay isa sa tatlong persona ng isang Diyos. Subalit, ang Jesus na ito ay nagtataglay ng dalawang kalikasan. Yung kanyang pagiging tunay na Diyos at pagiging tunay na tao. At ito nga po sa tinatawag po sa Christian theology, na hypostatic union. Hindi maaaring paghiwalayin, no? Sa kanyang iisang persona yung kalikasan na yan, yung one hypostatic na tinatawag. So malinaw na ang isinilang ni Mama Mary ay Diyos na totoo at taong totoo. Dahil Diyos na totoo ang isinilang ni Mama Mary, kaya tinatawag natin siyang Mother of God ang dogma po ng Tsutokos ay hindi nangangahulugan, uulitin ko uli, na si Maria ay isang Diyosa na nagtataglay ng anumang pagkadyos. Hindi rin ito nangangahulugan na siya ay ina ng Diyos mula pa sa pasimula o from eternity. Sa halip, si Maria ay ina ng Diyos ng naging tao o ng naging taong anak ng Diyos mother of the incarnate son of god so wala pong uh, kalikasan ng pagka si mama mary hindi siya umiiral nung pasimula pa no bali ang kaugnayan ni mama mary sa diyos nang magpasya ang diyos sa pamamagitan ng persona ng anak na iligtas ang tao si mama mary po ay naging katuwang ng Diyos. Sapagkat si Mama Mary po ang napili ng ama para sa anak na maglilihi at magsisilang ng isang lalaki na tatawaging Kristo. Ito nga po ang tagapagligtas. Ito po ang ikalawang persona ng Holy Trinity. Katulad po ng binibigyan din ko kanina mga kapanalig, upang ah, higit na maunawaan ang tutokos o matanggap, dapat po talaga ay lubusan nating maunawaan ang pagiging Diyos ng ating Panginoong Heso Kristo. E alam po ninyo, sa matandang panahon pa ng Kristyanismo hanggang sa kasalukuyan, sa mga mata ng tunay na Kristiyano, si Kristo ang ating Panginoon po ay tunay na Diyos. Ngunit sa ibang mga sumulpot na sekta, tayo kasi tunay na Diyos, tunay na tao. Pero doon sa mga sektang sumulpot, ang ating Panginoong Heso Kristo ay tao lang. Eh huwag ganyan. Eh ayaw po yan ni Artson de la Cruz magdugo. No? Magagalit sa inyo si Joanna Almongel. Ayan. Kailangan tanggapin natin na uh, ang ating Panginoong Heso Kristo ay Diyos na totoo at taong totoo ayon kay Armando Nordan at kay Emmanuel Domingo. Oh. Pag hindi nyo po ginawa yan, magagalit itong dalawang ito sa inyo. Yan. So, itong mga hindi kumikilalang si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao, dapat ba silang kilalaning ng mga tunay na Kristiyano? Hindi po. Sapagkat hindi nila sinusunod yung tamang katwiran o yung salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ngayon, Bilang karagdagan ay dagdagan pa natin ang mga patunay ng pagiging tunay na Diyos ni Yesus para higit nating ma-establish yung pagiging tunay na ina ng Diyos ni Mama Mary. Alam po ninyo, tatandaan po natin, bago po sumulpot itong mga sekta na tatag ng tao, Sino po ba ang unang umuusig kay Jesus at hindi naniniwalang Diyos siya? Kaya nga hindi matawag na ng iba na si Maria, ina ng Diyos eh, Dahil merong mga umuusig kay Jesus sa kanyang pagiging Diyos. Basahin po natin, sino ba itong mga umuusig na ito? Kailan ito nagsimula? Sa aklat ng 1, Jesus 33, pakinggan po ninyo mga kapanalig. Sapagkat nagpapanggap kang Diyos bagamat tao ka lamang. So, ang tanong natin, sino po ba yung mga umuusig at hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo? Yung nagsasabing, nagpapanggap ka ng Diyos, eh tao ka lamang. Mga kapatid, tatandaan po natin, ang una pong umusig sa ating Panginoong Kristo hindi naniniwala nang siya, siya ay tunay na Diyos, 'yan po ang mga Hudyo. Yung mga Israelitang Hudyo, 'no? Yung salitang Hudyo po, hindi po 'yan nationality. 'Yan po ay religious practice. At ang mga Hudyo, 'yan po yung masasabi nating opisyal na reliyon ng mga Israelita. Ah, 'No, po natin. Kasi sa panahong moderno, sa panahon natin ngayon, Meron na pong mga Israelita na nagko-convert sa Christianity. So, lilinamin po natin. Noong panahon ng ating Panginoong Heso Kristo, ang unang umusig sa Kanya na hindi naniniwala siya ay tunay na Diyos at tao lang, ito nga po ang mga kababayan niya mismo na mga Israelita. Sino sa mga Israelita? Ito po yung mga Hudyo yung nagpa-practice ng Judaism. So, para malinaw po, mga kapanalig. Sinabihan po sila ng ating Panginoong, o ang ating Panginoong sukristo na bagamat tao ka lamang, nagpapanggap kang Diyos. So, ibig sabihin, yung paratang na ito ng mga Hudyo nung unang panahon hanggang ngayon ay paratang pa din ng mga sumulpot na mga sekta na nagpapakilalang mga Kristiyano daw. So, nagpapakilala silang Kristiyano pero ang kanila pong ugali ay ugaling Hudyo. Na hindi nila tinatanggap ang pagkajos ng ating Panginoong Yesu Kristo. Sa pangalan po ni Brother Marco lista tayo po ay nagbabalik sa ating huling labing minuto. Ito po si Tatang Lari Lamco Malyari. So, itutuloy po natin yung ating pinag-uusapan. Uh, ito nga po yung divinity o yung pagiging Diyos ng ating Panginoong Hesus Kristo katulad po ng aking nabanggit, hindi na po bagong bagay yung pagkilala sa ating Panginoong Hesus Kristo na tao lang, no? Na uh, hindi ito kinikilala ng mga iba't ibang sekta. No? Hello Marisa Machilos. Thank you very much for watching at kay Bonski. Bongski. Yan. Yung pagsasabing si Kristo ay tao lang na hindi kinikilala ang kanyang pagkajos, yan po ay kaisipang hudyo. Yan po ang mga unang umusig sa ating Panginoong Heso Kristo. Ang mga hudyong yan na kanyang kababayan, yan ang dahilan ng kapahamak ang nangyari sa ating Panginoong Hesus Kristo. No? Ayaw nilang maniwala na ang Kristo na isinilang ni Mama Mary ay taong totoo at Diyos na totoo. At bilang karagdagan, bago po tayo magtapos, alam naman po natin na ang tunay na Diyos ay eksistido na sa pasimula. Sabi nga, ang Diyos ay walang pinagmulan. Ngayon, ang tanong natin, yung bang katangian ng Diyos, yung Kanyang pag-iral o pagiging eksistido mula pa sa pasimula, taglay ba ni Kristo ang katangiang ito? O, basahin po natin ang, ang aklat ng Juan 8.57. Pakinggan po ninyo, mga kapanalig, sinabi sa Kanya ng mga Hudyo, ayan, mga Hudyo na naman, wala ka pang limampung taong gulang pero nakita mo na si Abraham. So dito, kung mapapansin ninyo, yung kaisipan ng Udyo, puro kontra sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero ano ang sabi ni Kristo ng ating Panginoon sa hindi naniniwala sa Kanya? Ilipat lang po natin itong 1827 sa 28 Bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na. Papaano po ipinakilala ni Kristo ang kanyang sarili bilang sagot sa sinabi ng mga Hudyo na wala ka pang limampung taong gulang pero nakita mo si Abraham? Yan sabi ni Kristo, bago pa ipinanganak si Abraham, itong Abraham po ang kinikilalang isa sa kinikilalang ninuno ng mga Hudyo. Sa isang pagkakataon sinabi kasi ni Kristo, No? na nakita niya ang amang Abraham. Kaya dagalit na naman yung mga Hudyo. Para ma 50 years old ka lang, ang yabang mo, makikita mo si Abraham, eh hindi ka pa naman ipinanganak noong mga panahong yon Dahil nga ang pagkilala ng mga Hudyo kay Kristo ay tao lang na isinilang ni Mama Mary. Yan. Kaya nga mga kapanalig, sa puntong ito, sinabi ni Kristo, ako, ay ako nga. So, ibig sabihin, malinaw, na wala pa si Abraham na binabanggit sa aklat ng Henesis, si Jesus ay Jesus na. Ibig sabihin, umiiral o eksistido na. E eh, sino lang ba yung pwedeng eksistido na bago isilang ang mundo o silang si Abraham o bago uh, umiral ang mundo. Sino lang ba yung existido na? E eh, sabi ni Kristo, ako'y ako na. Basahin po natin yung John 17 bilang pagpapatunay na ang pagkadyos ni Kristo ay existido na bago pa ang mundong ito. John 17.5 And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. So mga kapanalig, napakalinaw po ang sabi ni Kristo, before the world began, wala pa man ang sanlibutan, nasa presensya na si Jesus ng Ama. Tandaan po natin yan mga kapanalig, wala pa ang ating Panginoong Heso Kristo, ay nasa presensya na siya ng Ama. Yung pagpapakilala ni Jesus na ako ay ako nga, yan din ang pagpapakilala ng ama sa kanyang sarili. Tatandaan po natin yan. Ha? Nung tinanong sa ni Moises, ano ang sasabihin ko? Eh, ang sabi ng Diyos, sabihin mo, ako'y isinugo. Ha? Ako'y isinugo. Ni ako nga. Oh. Eh, ay sabi ni Kristo, ako ay ako nga. Kaya mga kapanalig, dito sa ginagawa nating pag-aaral, na-establish na -establish natin ng malinaw yung pag-iral lang ating Panginoong Heso Kristo bago pa ang pagkakaroon ng daigdig. Ito ay pagpapatunay ng pagiging Diyos ng ating Panginoong Heso Kristo. ang pagiging Diyos ng ating Panginoong su so Kristo ay pagpapatunay na tama ang turo ng simbahang katolika na si Mama Mary ay ina ng Diyos. Natandaan po natin yan. Dangan nga lang ang nagiging problema, uulitin ko, hindi maarok ng isip ng mga hindi tunay na kristyano yung tinatawag nating Holy Trinity. Hindi nila nauunawaan ang pag-iral ng tatlong persona sa iisang Diyos. Kaya hindi nila matanggap na si Mama Mary po ay ina ng Diyos. Sa pagnanais ng iba't ibang sekta ng pananampalataya, maging ng mga Hudyo nung unang panahon, doon sa paniniwala lang si Kristo ay tao lang, at sa panahon natin hindi maaaring si Maria ay ina ng Diyos. Sa pagnanais po ng mga taong ito, namalin lang, mawalan. O nawawalan ang mga ito ng katwiran na gumamit ng tamang talata o nasusulat. Para baga ang nangyayari, ang itinuturo nila ay ibang ibanghelyo. Eh, bakit hindi nila maunawaan itong Mother of God? Bakit hindi nila matanggap itong Holy Trinity na siyang pinakamabisang paraang ng pagpapatunay na si Maria ay ina ng Diyos dahil sa pagsilang ni Maria sa ikalawang persona ang pangalawang persona ng, ng, ng nag-iisang Diyos na nagkatawang tao ang ating Panginoong Sokristo. Basahin po natin ang Kabanata 3, talatang 16 sa Aklat po na ikalawang Pedro. Ganito po ang sinasabi. May ilang bahagi sa kanyang mga liham na mahirap unawain at binibigyan ng mahal, maling kahulugan ng mga mangmang at mahihina Gayon din ang kanilang ginagawa sa mga ibang kasulatan, ano pat ipinapahamak nila ang kanyang sarili. So mga kapanalig, sa kabila po ng pagpapaliwanag, paglalatag ng mga patunay na mula sa salita ng Diyos sa Biblia na ginagawa ng simbahang katolika para patunayan ang pagiging ina ng Diyos sa ating mahal na inang Bihreng Maria, ay hindi ito maunawaan ng mga kaibayo natin sa pananampalataya. E eh, ang sabi nga ng Biblia, merong bahagi ang kasulatan na mahirap unawain. Dahil mahirap unawain ito, binibigyan ito ng maling kahulugan ng ibang tao. Bakit nila binibigyan ng maling kahulugan o nabibigyan ng maling kahulugan? Ito po ay dala ng kamangmangan dala ng kahinaan ng kanilang isip. Kaya nga po, mapanganib po na kapag ang isang talata ay bibigyan natin ng sariling interpretasyon para lang masunod kung ano yung gusto natin. Eh, sabi ng Biblia, yan po ay nakakapagpahamak. Kaya ang simbahang katolika, ang mga kristyano katoliko, ay naninindigan na si Mama Mary ay ina ng Diyos. Yung mga taong nagsasabing si Kristo ay tao lang, pero mga Pilipino naman eh gusto ko lang ipaunawa sa inyo yung kaisipang ganyan po ay kaisipan ng mga Israelitang Hudyo. Eh kayo naman po yung mga Pilipino na nagpapakilalang Kristiyano kuno. Pero ang kaisipan po ninyo si Kristo ay tao lang eh maling-mali po 'yan no? Maling-mali po 'yan. Yan po ay napakalayo sa katotohanan. Kaya nga ang sabi ng Biblia, eh nilalagay mo sa panganib ang iyong sarili. Sa hindi pag-unawa doon sa nakasulat. Eh alam po ninyo ang sabi nga po ng isa sa Father of the Catholic Church o sa Father of the Church na si St. Augustine ng Hipo ay ganito. The world, being unworthy to receive the Son of God directly from the hands of the Father, He gave His Son to Mary for the world to receive Him from her. So, hindi diretsyang ibinigay ng Diyos si Kristo sa mga tao, para nga sa layunin ng kaligtasan. Ibinigay ng Ama, oh, para hindi kayo makumpuse, no? pag binanggit natin ang Diyos, may tatlong persona, ang unang persona sa iisang Diyos ang Ama, ipinasya ng Ama na siyang Diyos na ang anak na Diyos rin ay ibigay kay Maria upang siya ang magsilang sa tagapagligtas upang mula kay Maria ay tanggapin siya ng mga tao. Kaya tatandaan po natin, si Maria po ay tunay na ina ng Diyos Sapagkat siya ang ina ng walang hanggang anak ng Diyos na tunay na tao at tunay na Diyos. Mga kapanalig, maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig, panunood sa araw na ito hanggang sa susunod na linggo. Sa ngalan po ni Brother Marcos C. Evangelista, ito po si Tatang Larry Lamco Malyari. Kami po ay laging nagsasabing, sumainyo nyo ang katotohanan. Bye-bye fans. -bye, I love you.